Okay lang po mag-video? Okay lang mag-video? Hindi, mag-video okay lang dito. Sige, thank you ha. Ayan guys. Ayan, tingnan lang natin yung view. Ayan. Kung sakaling may pupunta dito sir, magkano ang entrance? 20 per head. Pwede na yun hanggang gusto nila mag-stay. Hanggang ito lang araw na, ano ba itong araw? So pag mag-overnight sila, at additional yan, hindi? Okay. Bukas na lang, hanggang bukas. Okay, sige, thank you. Ayan guys, so maganda yung view. Ayan. Ayan guys, may mga kubo-kubo. Pwede kang tumira. Ano yung maraming bahay doon sa banda ron? Ay mga kabahayan na rin yan? Ayan. Anong nakatira? Ayun, so may mga bahay na rin ng mga kapwa natin katutubo guys doon sa baba. Yan, so maganda. Project na ng government yan. Iyon po. Sige, okay. Sakop po ng Kapas po yun. Kapas Tarlac. Ito, San Jose. Sa Tarlac. Okay, sige. Thank you. Ayan guys, so yan po ang ating Sitio Baag na napakagandang lugar para sa ating mga gustong mamasyal, mag-banding, family banding. Ayan po, pumunta lang kayo dito sa Sitio Baag, San Jose, Tarlac. Ayan. So ang ganda ng mga bahay dito guys. At meron din tayong napansin na Church of God. Ayan, may Church of God po doon. Ayan guys, yan, Church of God. Ayan guys, so Sitio Baag, San Jose, Tarlac, no kuya? Ayan, shout out kay kuya. Ayan, siya po ang nakatira dito. Nakatira po kayo dito, Kataray? Security, ako ang batay po dito. Okay. Shout out po kay kuya. Anong pangalan niyo po? Rodi Espinosa. Rodi Espinosa. Shout out po kay tatay. Ayan po. Kung pumunta kayo dito, siya po ang hanapin niyo kasi siya po ang security dito sa Sitio Baag. So bali, Sitio Baag ang tawag dito, tatay? Sitio Baag. Okay. Ayan po. Salamat po. Kaway po kayo at i-upload ko to sa YouTube. Ayan, mapapanood niyo po. Ayan. Ayan guys, so thank you po tatay. Ayan po ang ating Sitio Baag.